Nakita mo yun? Ano, lang ko, PS3. Okay rin siya. Mga kansawan sa rin sa Okay lang po. Kakakain lang po. Kung maghahawak ka ng camera, ganito na style mo lang yan. Hindi nagkatingin. Yung mga pa example. May Xbox, oo nga, lapit nga. Alam ko po. Tapos may Wii pa sila. Ay, may Wii pa. Oo nga, kasi may Wii pa nga sila. Gamer pala si Rinz eh. Oo. Gamer, pero ano siya, hindi naman talaga yung gamer. Ay, kamus. Wala makita. Wala? Upo kayo. Ayaw niyo ba kumain? Kakain pala po. Thank you po. Ba't pa tayo? Ay, pupunta tayo dito. Gabi pala. Ba't gabi? Parang maliligaw, no? Akyat. Akyat sound effect. Ayun. Nakla. Okay dito. Uy, nasa sing-sing. Huwag ka. Nasa sing-sing. Mag-video. Ano pa yan? Kasi, kubo ka ng cover. So, yan. So, ano to? Masanayan eh. Ganun. Ay, kinikilig ako. Kaya mag-double din sa FBC dati. Lalagay. Tatanungin din yung... Dios mío. Pang-account na po. Tsaka ano, password. Sa internet mo. Internet. Tapos yung search doon, di ba? Punta ka sa... Little Miss Philippines. Little Miss Philippines. Showbiz na yan. Mga binabae sa Chicago. Mga binabay sa Chicago. Dati mga lalaki yan, bumigay lang. Search nga eh. Search itatype ko yung... Ano yan, mga nakasuot ng tibak yan. Thong. Mabait. Ha? Tapos wala yung mga kaya yung parang Kung Ay. ba? Di pa nga sa story, wala rin naman siya, di ba? May gusto ko, pag kami kasama. Ang dilim naman. Ano kaya yun? Nasa gilid. Nasa gilid. Sino na tayo mataba ngayon? Baka kasi hindi niya panoorin to eh. Kung kaya, papanoorin ko yan. Pag walang gwapo, hindi yan. Hindi ko dapat na pag walang gwapo. Kumain lang ako ng Ito yung Sige na nga. Yan na, oh. Oo, totoong babae. Sige na nga, oh. Ayan. Ito pa kita. Picture naman. Ito yung pagkain na kinuha kaya kayo. Binigay sa Chicharon. Binigay sa'yo. dito. Stop natin sa bahay nito. Next. Bahay mo. Baka hindi kami pwede. Bahay nanay mo. Pagsasampal niya kami. Seryoso ka, pupunta ka sa Joke lang. Hindi. Limit na. Seryoso. Wala kami sapat na upuan. Si Boss Christian. Minutes na. Pagka 4:25, patayin mo tapos ulitin natin. Pinapawisan. Ganun eh. Wala kami sapat. Naka-uniform pa rin. Yung permit. Kind of. Naka-uniform pa rin. Grabe. Ibig na lang bigay ko Mr. Norman. Teacher ko kayo ng umaga yun eh. So, Alit pa kaya? Alit kaya? hindi yan. Huwag natin niya? Apo. Ano ta? Aalis daw ba? Hindi po. Dito na tayo ng... Oo. Sa Uniman.